Sa mga paliparan na nagpalipas ng gabi ang ilang pasahero ng mga flights na na-delay, nakansela at na-divert kahapon sa Ninoy Aquino International Airport matapos magkaaberya ang Air Navigation Traffic System ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Narito ang report. Unang gabi ng 2023, pero kanya-kanyang pwesto ang mga pasaherong na stranded sa Ninoy Aquino International Airport pasado alas 9 ng gabi. Ayon sa iba sa kanila, wala na daw silang mapupuntahan dahil fully booked na ang mga kalapit na hotel sa paliparan. Kaya dito na raw sa paliparan sila magpapalipas ng gabi. Karamihan sa kanila, mga chance passenger na umaasang makakasakay pa uwi sa kani-kanilang mga probinsya. Ito'y matapos na madelay, makansela at madivert ang mga flights sa NAIA simula kahapon ng umaga. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, nagkaroon ng technical issue sa Air Navigation Traffic System nito sa unang araw ng bagong taon. Ang resulta, umaga pa lang, punong-puno ng mga pasahero ang mga check-in counter sa NAIA Terminal 3 na naghihintay ng abiso sa kanilang mga biyahe. Dahil dito, apektado ang mga biyahe sa iba pang lugar sa bansa. Sa General Santos City, walang magawa ang mga pasahero na na-cancel ang flight. Bit-bit ang kani-kanilang bagahe, nagsibalikan na lang muna sa kanilang pinanggalingan ang iba. Ang pasahero na si Joshela Escaro, alas 11 pa siya ng umaga dumating sa General Santos City Airport kahapon na pauwi sana ng Cebu. Nabigla na lang daw siya na kanselado na ang kanyang biyahe. Kaya kahit na may problema dahil balik trabaho na siya bukas, iniintindi na lang niya ang sitwasyon. Babalik na lang daw muna siya ng Pulumulok, South Cotabato habang hinihintay ang kanyang nirebook na schedule ng flight. Mga almost 1 p.m. na, dito na nag-announce na canceled na tanan. Actually, ang akong gipili is January 1, tungod kay para napakoy pahuway nga January 2. So, back na kasi at January 3. Pero since dili man siya sure nga na daw ugma pod, so ang ako lang giwan is the earliest is January 3. Ang ibang pasahero naman sa paliparan na nagpalipas ng gabi. Umabot naman sa 19 na flights ang nakansela, na-delay at na-divert sa Davao International Airport. Nagbigay naman ng abiso ang mga airline company sa mga pasahero at namigay ng pagkain sa mga ito. Ayon sa Manila International Airport Authority, apektado ng glitch ang operasyon ng mga paliparan sa buong bansa. Mahigit 100 domestic at international flights ang nakansela dahil sa technical glitch. Humingi naman ng dispensa ang CAAP dahil sa aberya. Ayon sa management ng Ninoy Aquino International Airport, bandang alas 4 ng hapon kahapon, umabot sa 282 flights ang delayed, cancelled at diverted sa ibang regional airports. Nasa mahigit 56,000 na pasahero naman ang apektado. May partial restoration naman ng air traffic management system bandang hapon kahapon kung saan may ilang flights nang lumapag sa NAIA. Kagabi inanunsyo na ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na 5:50 kahapon ay balik operasyon na ang NAIA pero limitado pa rin ang flights. Pero kanina mag-alas 8 ng umaga, ganito ang sitwasyon sa mga check-in counter sa NAIA kung saan siksikan muli ang mga pasahero. Umaasa naman ang ilan sa kanila na wala ng aberya sa pagkakataong ito. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Sara Hilomen Velasco, nagbabalita para sa GMA Integrated News.